First 1,000 days? Ano yon? Para saan yon? Sino makikinabang doon? Ang first 1,000 days of life ay tumutukoy sa unang 1,000 araw ng buhay ng isang bata mula sa sinapupunan hanggang sa ikalawang kaarawan. Ito ay mahalaga para sa physical at brain development ng bata. Sa panahong ito, kailangan ng tamang nutrisyon para suportahan ang optimal growth and development ni baby. Ayon sa mga eksperto, ang mga bata na hindi nabigyan ng tamang alaga sa loob ng first 1,000 days of life ay maaaring magkaroon ng irreversible na epekto sa kanyang physical and mental development. Sinasabi nila 1,000 days lang yan. Pero kung tutuusin, siya yung pinaka-critical na period. Diyan nabubuo ang brain ng bata. Diyan ang magdidikta kung ang ipagsisilang niyang sanggol ay malusog, walang mga congenital anomaly na tinatawag namin o mga deformities na tinatawag natin. Kaya sinamantala ng Kapitolyo at ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program ni Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Lilian Nanay Pineda ang pagtitipon ng higit 1,000 buntis sa lungsod ng San Fernando na ginanap sa Brensigyao Convention Center. Para bigyan sila ng tamang kaalaman ukol sa kahalagahan ng first 1,000 days. First month pa lang sa tiyan ng nanay, hanggang pagpanganak niya, hanggang mag-isang taon siya, kailangan complete yung vitamins. Mahalaga rin na iwasan ang pagiging stunted ni baby sa loob ng first 1,000 days of life. Dahil maaring magdulot ito ng iba't ibang problema sa kanyang paglaki tulad ng pagkakaroon ng sakit, magiging mahina sa paaralan at iba pa. Ang mga maaring gawin para matiyak ang tamang alaga sa loob ng first 1,000 days of life. Bukod sa tamang nutrisyon, mahalaga rin ang pagpunta sa health center para sa prenatal check-ups, pagkakaroon ng maayos na pagbubuntis at panganganak, at pagbibigay ng tamang multivitamins and mineral supplements at iba pa. Kaya bukod sa 3,000 pesos cash payout na tinanggap ng mga expectant moms mula sa DSWD, handog naman ng Kapitolyo ang mga hygiene kits at vitamins na sapat na hanggang sa kanilang panganganak. Dapat yung mga batang sisilang, pinapanganak, dapat pala yan, alagaan din. Yan ang papalit sa atin yung mga kabataan na yan, di ba? Para naman talagang maging malusog sila lahat. Namigay din ng mga undergarments at may pa-take home pa ang Kapitolyo na food packs para sa kani-kanyang uuwiang pamilya. Kasama rin ni Vice Governor sa pamamahagi ng mga freebies, si Executive Assistant 4, Maylene Pineda Cayabyab.